la. Hindi yan. Hindi yun iruging iba sa pagkasalitaan ni Lili nga Napoluan. Isudamat laeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tadamagin ni Mastrami no apay nga absent ni Rodel. Siya kadagos ni Simungbat, manong. Nagbinatay damam. Uy, sino natay? Ni Tatang damam. Ay, sus. Manudag kakabsat. 5 damam. Ayos. Sus. Ni Rodel, tinaunahan ka di? Uwan, ma'am. Sus. Anak nakatayan na. Nadisgrasya, ma'am. Ala, being your advisor, i-schedule tayo tumatimapan amin. Aya? Makipagladingin. Kaya no, balin, medyo kisayan nyo balat allowance yo. Agur-ur kayo. Ya? Siya kunti muna. Sino nagkukon? Ni Lili, ma'am. Tayo sudagar tagayem. No? Sino gayem? Kita, boyfriend mo ni Rodel, han? Oh, yung mo to. Kalibagbag hayo. Dakit din na singed. Nasigante amin. Yung dakit kang ka na nagsasalit agtintinolong, di ba? Nakabit nung kuyo barang merienda. Kung nakalan madrelasyon yun. Sikat tila bagbagamit, Freddy. Agimon kami ni Freddy. Araman na kami ni Freddy, di ba? Ay, agayat mo ni Freddy. Ay, tala kayo, tala. Okay, Lili, sikat agumuha. Umimula na ito para agapukan niya ka. Maharap listaan. Isuro out mo. Dati nagang ko, di ko. Imo na, number 1. Sa mo ipan di amount, okay? Manot ay tadyo, ma'am. Dahil isang exit lang. O ni kwarta. Manungarot ti kabasitan nga mabaling nga uri, ma'am. No, anit agtao diti kaon ganyo, ken talaga nga kabailan nyo. So, order mga 25 pesos, ma'am. Eh, ken nisot makabailan ng diso. Namaduti na or ko manong nemi. Sugga po na nga malam iti Friday, manong nemi, sinapsapon iti sinapsapon mamin, iti nang dismiss kada kami. Da kami nga kaseksyonan, manong nemi, ni Rodel, kahit napang kami. Siyempre, manong nemi, nalitayda, ninanang na, maysa-maysa, mga alamano, condolence na, at alaman nun, manong nemi, di kita kakapsat, na intarda, manong, imuna ni Rodel, condolence, sa di kita kakapsat na pa yung upat, manong. Sa nimistrami nga mismo, manong nemi, nangyawat, iti na isubre nga abuloy. Na isubre nga kwarta, kan na isubre pa nagnagan, kan manot na itad. Ano sa nyo nana, ito'y naur-or, nagkapo ka na kita classmate ni Rodel. Ay, thank you, ma'am. Thank you. Thank you, anak ko. Nana, alakit, di kayo nagladladingit, nana. Takas tala tibiyag. Ado umun una, damod odi. Yan makantay amin dita. Anak kayo nga baybayan na po Diyos, da kayo taadad nga tarabay na po Diyos, talagang nga, da kayo kasapulan iti pa nakaliwliwakin pa nakatarabay. Kalpasan manong name iti tabon, imayan nag-report ni Rodel. Awanan di arapap ko. Arapap mo nga niya. Yung makapagbasa ti college. Tadati kari ni tatang idi. Saan pa ita? Saan ka ng college na nga pagsapula mo? Kaya lang nalpas ka na tayo taong pamuspusan na. Ketsi ka, Lili. Siyempre, kung nadatatangin na nang pagbasahin na dialawag, di syudad. Kalpasan di graduation siguro. Sang kanton nga makikita. Kat kalpasan ti graduation manong naming
Inasud ka nak ni Rodel. Lily? Kahit kumad lang ibagakin ka, or no, mapayak, tinaskan kat may bagak. Tiyan niya. I love you. Ayetan ka. Nagyamanak, ito ngayat. Nang sampai lang rumbeng, kahit mo sawat, sung batang ka kumati, I love you to. Baliwak to. Ngumay bagakin ka. Intum-tum tengen di panawen. Barbareng no. May kariak to. Day din manunimi tinaudi nga panagsarita mi kini Rodel. Jakmat nga ron masabat isuna. Jakmat nga ron mapanijayanda. O no sa ambot nga umamay dito balay. Tigat saan ko makikita. Aging kang itimtengan manunimi iti panagturong kon sa Jesuidad tapno agbasa. Kung nakanyak datatang kinianan. Pagbasahin da ka anak ko nga masapol nga agbasa ka. Unatang, di ka pala maki-arem, di ka pala makidubnobyo. Untang, kung pagdanagan nyo, laglagay pa man iarado mi kininanang mo, ti bagimi, tapno adda, itad mi ken kakasapulam. Yan no, graduar kanton anak ko, akit tumulong kantumat kadagiti kakabsat mo. Ora talukay mo tlaed. Wanan, ang pagtanagan nyo. Ano kas pagarigan, dadakan to pala ti college, kat ag-college tumatin na ading mo, mabalimat siguro, o gidan kay tot. Tainto no, graduar kan, may santo na college sayin. Ngayon, adan tumanan, sakbay nga graduar tumat ni ading mo, graduar tumat high school di bunso, hanto pa yung makapag-graduar, ni ading mo, duwadan to nga college. Kapailan yung matatatang nanang. Ay, mga sinapod Diyos. Basta lagi na pintas ti apit. Nagagat kami mat kaninanang mo. Nagtugitukit. Awan ti babakansyan nga mabaling nga mulaan. Ngarot pagsasaw ni nanang mo nga. No, ada imulam, adamit lang apita. Malaksidaan mo, sa baling agapit. Malaksidaan mo, takawon di. So. Basta anak ko, uwandang, ang pagdanagan nyo. Agan-anad ka. Yung nalalaingam. Kaya, basta agawid kang agawid, itiriya, malamuno rabi iti Friday. Kasta nga rin tinaramid ko, manamnay mi, nagkasara aki di syudad. Huwain manong, kahit kabuta, iti asidag mga karinderya, glutlutom. Tibigat, mapanag karinderya. Nagpaksiw, kaldo. Alpasan na, mapanak to ng digos, agsukat, walking distance mo't manong name. Pagpagnag to, mapaniti eskwela. Idida mo manong name, kat siyempre, hanlata mo na maliklikan di kita lalaki. Hi, Lily. Hi. Mabaling ka din awis ang merienda. Anak ang mimirienda eh. Apay met. Hangko inruam. Iruam mo. Yun yung madiya. No, iruam ko na sa pulag to. Hindi, kanain ko yung libre. Siya na tagan mo tayo? Nagamamota man din. Siya ni Vincent. Patpada na kurso Andalag patpada nga time. Ngayon, ada pagpadaan nga oras. Diba? Ganitan. Sige, narikat mo ito, paayang ka, Vincent. Malaksit kini Vincent manong name at dapay niya Joel. Pasaray aglumbada. Oy, pare, sakti mo na nga naawis kang kuwana. Sikanto mo minsan Kanya nga tanong, talo tayo latan. Ay, hanggang mabalin Siyak, muna. O din ni Vincent. I-schedule latan, pare, kasto. Sikat bigat, siyak, balam. Magustong ngayon
Nabigat kan malam. Kaduan. Basta. Pamayat ka rin. Sakti mga libre ang mga merienda kang ka iti malam. Ay bigat. So iti malam. Wala siya klatan. Jewel. Anya ka tanong sa isayatan mo. Anin. Anong hanin? Awan ti mga libran kanya. Ngam ti ka mabsin. Marwamak tumanin. Saan ng merienda. Basta awan ti mga libran kanya. Si kalata. Ngayon naawis ka matitahin. Tana. Sorry. Manib, ito yung aldaw. Awanin ka ta kayo ti mga merienda kanya. Ngayon makulit ni Vincent manong nimi. Orisan ng merienda. Basta kahit kakasal-salita. No bakante, magkat bakante. Ano nga pagsalitaan ta? Kahit may banggap ti ko. Ito subject ta. Ano adamo amo ti kahit ka nga isuro. Adamo amo ngamok. Uno duwa ta mismo sa makamo ti review ta. Nalpas ti first sem manong nemi napaot a bakasyon. Ano paot? Ang napaot ta manulan. Nagbakasyon ak siyempre. Malagip ko ni Rodel. Kumusta nga tayo ni Rodel? Nanang? Di mo makikita ni Rodel? Kaamay, tapay. Bigla mo nalagip. Kumusta nga taitan? Limada nga kakapsat eh. Ni Rodelen at ipan nakaamada. Dugit upat kakapsat na. No kaya't mamamon, no kumusta damat na di yung kasarongkaran niya balay da. Yung nanang mo. Siya pa yung babae ito pang mga sarongkar. Nagdamag ka akala kita karuba da. Kumusta mo tayo suda. Saan na? Malagip ko lang kami. Kapay. Anak marik ng kingkwana. Nanang mo. Kaya po, anak. Siyempre, hanggang makapagbasa rin jay. Nagpatinggal lang ta high school. Ket sika, agbasbasa ka. Ket no makaruduar kanton, ket adan to napindas pagsapulam, ni pala Rodel, timalaglagip mo. Nanang met. Naragip ko lang. At siyempre, kinaskis ko lang, kinaraduara. Kaya nga rin kinaradu mga ako. Kasi kinaskwela am, kitamot malagip. Ni malag Rodel, bagbagam. Nanang, wala ta na ulit ang orti ama. Hindi ka man nagkakawa, ba't para tang babae, balasan ko. Ada na isang sangayin nga riknam kang kuwana. Datat nalawag. Yung sambay la rumbeng, kan saan nga rumbeng nga ni Rodel. Takayat mo ka di pa lang nga rutbet ni Rodel. Kan saan nga nagraduar at college. Idin to ta graduar at college, kan mga opisina kanto. Nanang, nakapaspas-pas na panunod da. Kaway, nagsalsalot-sudak lang. Sardang yun. No, sinot na ikari, kadiso. Kahit mo asawan. No, matpatsem nga takito kini Rodel, tini ikari. Nanang, mabaling ka din nga sardang ta magsaritaan da ito, oy. Sige, i-erase, baliwan na topic ko, no? Di tanta aramin da. Manong nemi, api ngaming nabiglang malagip ko. Api kasla, agparparang isuna iti sirmatak. Di pakapuklan na. Anang tatlangan na itan. Oo, pa yung makataon na. The dual met ka ni Vincent. Iso agar-aram kanya, anasapa. Alam mo timarik na kadakwada. Ubi nga pala kada kita. Iwagsak ko ng panunutin. Second sem, anong naming, tuloy lang tamad na Joel kani Vincent, iti umasidig kanya, magisarita kanya. Iti kadamin, anong naming, iti third year college. When? Awanin ni Joel. Napay, awanin ni Joel. Dinamag ko kini Vincent. Di wow! Naawanin ni Joel. Nibukod kan. Ano bukod kan? Third year tayon. Third year tan.
Di ba? Hindi pala first year. College tang imbaga nga I love you. Mabalinan. Mabalinan nga. Nga, aklo rin ako. Oras ang kapat nga yeten? Posible ba da? Sorry, Vincent. Talaga hanap kaya? Hanap pa ila panawin. Kasi nun, aklunan ka, kada na gundaway mo ang mga rakop ka, mga bisito kanya. Kasi nun masulit suka. Kasi nun masikugan na. Di asawaan ka. Gasawa ka hang nagdadwar. Rigat, Vincent. Gusto nga sorry. Nung tinasayat ko, sardingan na ko. Saan ka ito sardingan? Sige, bahala ka. Dinaklatang sinardingan ni Vincent Manoni. Yung awan mo, timariknak nga ayat. Awan, talagang awan. Yung sa bali natin, sa bali natin kailiw ko makita. Ken malaglagip ko. Ni Rodel Manoni. Talon nga tawen Manoni nga saan ko nga nakita ni Rodel. Tinaodi pa nakakita kada di graduation. Di pa nang ibagaan natin, I love you kanila. Kasi isok, maulit-ulit amang nagkuman. Kumusta ka tama itaw? Isuna itan. Isuman ngayon, di man lapon pumasyar, di balayo. O itong bakasyon ko ma. Ang nagpasyar ako, may mga arem. Dito may lang, sumarongkar nga. Di aldaw. Di man lao may pulos. Langan mo siya timapan. Ngayon, may sa nga mali, manunay nga dak dito balay. Mapasunghatak. Ni Rodel na dyan. Ni Rodel kang pasong. Kumusta, Lily? Abita ka lang, Omay. Mati ka di? Abita ka lang, Omay. Hanggang may idi adak pa lang first year, second year, third year. Itatada akong fourth year. Si Maikan. Ang mga ano makadisturbo ako na. Kadita, di ako makadisturbo. Ano may isturbo? Umunong nga tamat nga panawin. Tap no ulitin ng ibaga. Didi imbaga king kay di. Almost 4 years ago. I love you, Lily. At Danubyo. Ha? Danubyo. Kaskwala. Adak nga agraduarton. Ang patpata kami ti kurso. Sige. Ako maramit ko, ha? No, Danubyo. Ngayon, mabalimot latang. Tadi kayo magpanag-asawa. Ewan gayam, sakbay yung malipatak. Ito bit-bit ko, supot. Ano na kita? Kita. Amok nga, kahit mo ito. Wow! Darakal nga atis. Talong nga darakal nga atis. Mambaling nga kanina. Ken, may sapay nga supot. Nanamad na ita. At adura ito, ya. Naduma-duma nga bunga tinateng. Kahit mo sa wen, agmulmula ka. Agmulmula. Medyo nalawan siya pagmulmula. Kaya, tulad at kumamat itatang agpasada, treasure ka lang. Yan, nagpatadagos ka nakaalat lisensya. 16, 17, 18, diba? 18, diba lang lisensya? Di at lisensya ng markitan. Anak na nga, lisensya, tao mo i-drive ko. Yung barbareng magagata nga to, lisensya akong lang. Plano ka na Oray no, motorsiklo laing.
sa akong to sidekaran. Tricycle? Nga may sa agpasada ka? Haan. May kanti sidecar na nga pagikarga, karga tinaskin nga karga. Tatang mo. Tatadak. Eh, sige ni Rodel. Tayo na, Rodel. Punta na. Kita na nga di kita. Natanggan atis. Walag mo mula ka ano kahit. Doon ka mulam. Ang sulot mabaling aramidan tata. Alam kita si ata may kagparaman. Italat sang may kakalpasan ng kuwaya. Hindi nagturpos kami ni high school na ito lang umayag tata. Graduar to ni Lily. Ay, nag-graduar taon. Ngayon ko na nang, uy, alam mo, pagpag ka. Ano tayong naibaga? At ako ng boyfriend na, awan, agang kulag na dyan. Kunak na dyan, awan. Awan the boyfriend mo, awan tang, awan. Niyang ako kulag na dyan kini Rodel. Baka kita dangang peson. Mga bali ang turpusak mo tayo. Dula ora. Nga bali ata ko. Padpada kami mo nga accountancy. Accountant kan ko nga duwan. Mga-opisina kami sa bangko. Sa nundod na papasamak ka na kayo. Tatang, awampay. Tinapasamak, awampay boyfriend ko. Nga agar-aram kanyak nga, hindi palang pressure kami. Aging kakanig ito'y. At agar-aram kanyak, may sulot na bayag. Sulot na anos. So, alala, panawang kayo rin. Data, itad ko kininganang mo na ito yung natin. Agyamang kami Rodel. O, tata, okay lang. Mabaling nga umayag tumanin. Mang Ted. Kuha. Wadda. Lili. Ano nagpeso? Ahong pa'y nobyo mo na dan. Adan. Kakayat nga mamunin tatang. Di ako naman namakon. Dapat siya mga rod mo kakayat ka. Sakit naman. Kin kayat da ka datatang ko. Kinanang ko. Bagay. Mga bale. May kadto ang gundaway. Nga iba kakmanit I love you. Balik no. Saan kayo ito ang katuloyan? Hindi bagbagang kay skolaam. Nga naanos nga mga aram ka ka. Sige. Nakaroon din. Sige, Rodel. Thank you. Ano ito yung atis, ha? Imasim di mga na. Kaya talaga, yung mga sakata na imas. And thank you again. Ano, umayak to pa yanin. Kapag salut-sulong ko niya. Umayak to lang makipaalan. Sa graduar ka. No, agpaalakan to. Agpaiso mo nung name sa anin name imay. Namdamaging nga rodatatang kininan. Apay nga diba't umayan ni Rodel. Kahit yung umay. Kaya wala ta sopet ta may ilibre. Nga manatag kahit prutas. Inaanang met. Di yung tumidlakayat na para kanya. Kaya nakot connection na da. Kaya iso nga rod ng umay ng mangmangted. Tagaputagar-arim kanyak. Kaya chok mga rod. Kita na, diyan natin na lang. Ada prutas ng kayat mo. Ang iso na mismo kayat mo. Hindi nagturpos hakman ng name imay nga agpaiso ni Rodel. Happy graduation. Thank you. Regalo nga Rod. Ang gating baga ni tatang mo. Ano? Isut ng dadam? Kedua na ta, isut ng isagana ng party. Ana? Ito lutluton nga kalding?
Karena kalding, nagapuking ka. Wain, talo nga kalding. Ken, ado pa kita natang. At dapat sa baa. Hindi mas dagi sa baa. Nalay mamis po di poon na. Dapat mulam nga sa baa. Da, na dumaduma. Bahay kubo nga rod. Kadi, nadalukan ko. Dalisan siya ako, nadalukan ko. Kurong-kurong. Kurong-kurong. So, kabay lagtot gumatang ti pick up ng pick up ton. No, dakdakkel ti pangiluganak karigi ti produktok no mapangkuila ko. Produkto. Nagagat ka ano kasta? Awan sa baling obrak. Nusang injay. Awan ti masayang nga oras ko eh. Taore tingatal daw. Gubobrak. Ano? Tingatal daw. Di nakapudpudot. Hanan ta jilinong mo't pagubaraak. Hanak man nga under the sun. Trabaho kaya linong trabaho nga talaga ya. Kadag mo lumula. Agtarakan. Adungar tarakan ko kalding. Ne. Stop. Naninal daw nga daw may gumatang eh. Da mga bagati dua, da kumay gumatang nga ore lang pasare 5, ti mailako ti may saldaw. 5 nga kalding ti mailako ti may saldaw. Nagkwenta ka diyan, manut ba sa kaduan na 4,000. Daad na 20,000 mo tinaldaw. Kawin. Sa bali na diyan iyak ma. May gumatang titlog ti netim nga manok. Sa bali mo dati ko mapanilako ni nanang nga si bupukil nga manok, si bibiyag, mapanilako di tiyandaan. At adot agatang at netim nga ron. Umay ito nagpasari jay. Kito umay ka to sa anak mat nalapnapan manong kadidi nga kundaway. Nag-review ang kindi manong nami aging ka ngay didum tayo nga ti resulta. Manong nami kalpasan nga nag-take-ak. Nagmahin ti resulta kas taon ti ragsak manong nami. Ragsak ko ken ragsak datatang ginanang kapsat ko. Gabot may sa akong nga accountant. Pimaalak man na. Ay nangarot ti paalam ita. Kaya ako katapang tayo kontakak ni Rodel no, daitad na nga libre gumatang damit laking kuana adigat mat no irigalo ng maningkang ka kababay mat ngam dimteng ni Rodel manong nimi tanamuan na siguro. Congratulations Madam Accountant agaman ng Rodel. Pagsasalita aming nga may panagpaalak. Siyempre, pumaalak So, na, rumbing laing. Ana, Rodel, maitad mo ka para pagsasangguan tayo. Anak kan titiran tayo, lutuin. Dadan sa mabalinda baboy mo. Mabalinda amin yung tata. Lakuan na kang basita natin, may salang, baboy. Basit may isa? Sige. Doon nga baboy, already may salag ti bayatan nyo. Mayatan na. Sa malayo ng tayo. Saktod makamon tinatangan. Ken Ricardo. Ano ti kwa? Mulak nga ma. Tag Ricardo. Kit mo so, nagmulmulak kami tilaso na. Sibuyas tata. Ken bawang. Ore tiyang nga tiyempo ti bawang damo awan no may nga arbesa nagit suktak tumanin. Ini nalawa ya ti pagmulmula danda ni tinawon sa nga lumawa. Ay di pa kami pimasyar di amyanang kahit kit pumasyar kami tata. Kit pumasyar kita tata ma. Umayo alam ti duwa nga baboy yun. Kit itong bigat mat palaeng ang mat nga ita. Kita, sige, parbungunan nyo tumaya na. Nakaw
Kumayak tumati makiparty. Makiparty nga. Nagparty. Gluto. Sige, nusok ko na. Hindi pinanawan na kami ni Tatang. Rodel, um, thank you. Thank you, thank you. Okay lang. No, para itila babae nga patpatig ko. Lalo mainitan nga sana kami kari. Siguro dahil kas ko lang nga nambayagan nga aram kang ka, may kari. Ano na ka na? Vincent, nakarawar met. Baga kopi sinahan ka ito. Diyan mo no may patangtong ang kopi sinahan kami. Mano nga tawang nga raman na kan? Nangurugi pala yung first year kami. Bali nga makita tiri lang na. Siguro yung cellphone mo. Kasi ka on cellphone mo? Dito lang. Keypad. Ang bali tawag ni mga Facebook na. Alam to number ko? Uno dyan number ko, number mo talaga, itad mo kanya. Tukiduwam di itad mo. Ay, itad ko. Impakita kang kuha naman ni ti picture ni Vincent. Wow. Nagkuha po. Nagkuha po talaga. Mistiso. Awang pulos pa nga, bakko na lang ha. Halagang halagang awate kon ti panakapahay ko. Awate kon na talagang sana kami kani. Sige, nakon. Tayo sa ganak na kita ko ha. Natang iyag kuntod to yung bigat. Tayo supitin na yun pa nagpaalam. Sige, thank you ha. Okay. Basta para kang nadlaw ko manunimi nga talaga tiliday na. Lipay ti abagan na ako na damanong namingin madayo. Minsusurot ko't pa nagkita. Rodel, di mo lamo nga sikat ikayat ko. Ayun, Jack mat may bagat, I love you too. Manong name dinteng itikal dawan ti pa nagpaalak. Dandini saan ng manay manong bagtado kitay. Dado mga nainay-nayon. Okay. Nakadado manong name ti may. Dua nga datakkel nga baboy manong name ti naparte. Saan ko nakita ni Rodel manong? Apa ka ta? Tatang? Apa itay madamat panang kita ako nakita ni Rodel. Kita may timulong nga nagparte ka nagluto. Te bigat at panangan na. Apa nga, diyak amon, diyak nagsipsiputan nun, no, at isunat ay madamat panangan nun, no. Nasapa nga ta, itay makaluto kami, nakbidya balay ko na, nauding pa nakakita kang kwanan. Tatang masalutsud ko man. No, ni Rodel tiyam amok ka na kayo nga nubyok. Agungat kayo? Nubyok isula? Kas pagarigan. Di ba tayo agar-aram kang padang accountant nga nakarawar mo isula? Ang datang. Naangas ka agar-aram kanya ano gito. Kita nyo lang na, napakita ki ni Rodel. Ito yun. Nagwapo. Bagay kayo. Dito ni Rodel kat medyo mabaybayan na di ko na maging natakarot, bulmula. Agbangbangkag. Agtartaragag. Apay, problema? Salsalut-sutok na rot kada kayo.
no kas pagarigan ti ni Rodel, ti amok to kada kayo ng agbaling asawak, no anat ko nayo. Adalata kang gagag desisyon na anak ko. Dimot ko nayo ideyang ako ha. Ti professional, ket professional matlang, ti naggraduar ti kolehiyo, ket para matlang ti naggraduar ti kolehiyo. Yung pagami kadaking kadatak di. Kayong pagkayo di. Ano yung malagip? Ewan malagip ko. Yung kasano ka ti langan di pagmulmulaan na. At ato tarakan ko na mamin adda ko na daw nga orela 5 ti maila ko na nga kadling. Diyak nga rod na panitay para bangon sa balit imbaon ko. Kinuore nga tanong mapanag ti para bangon na ngala di baboy. Ang ko makita at tarabi pa lang nasibun pa lang. Sige ta. Saan nga rod pa ti pagsaritaan tayo. Nagaplayak manong nemi ket siyempre adumat di kita tumawag kanya ng sinot imo na nga timawag ison tinapanak. Ngayon saan kami nga komisinaan kini Vincent na yung pasarito ang tawag. Malam ti Biyernes manong nemi titawagan nak ni Vincent. Hello. Ay, mabaling ka nga, Vincent? A dinner date. Sorry. Inas ka nga gawidak. Inton ka ano aron? Amamat nga. Aday di ami. Di tulad ka to. Apay dalugan mo? Nakala ko kotsek. Maminsan doon, minsan. Maminsan doon. Talaga ka din nga dinakayat? Abi ko sila iungot mo. Wala tayo, pressure ta pa lang, hindi. Ada ka ti sa baling ng patpatig mo? Naungat kan samet. Ha, ang ungat de jay. Ngayon nakapigsa. Ungat de jay kanya. Talaga ka di, hindi kayat ko nun. Talaga ka di nga di nakayat. Nung kumakunong kumagit. So, sige nun siya. Oh, abi kas lang puntot. Talaga di na kayat. Inaknong ka kauman, hindi pa ilan kayat ka. Abi hindi mo insap-sapa nga ron. Hindi ka lang makadlawan. So, kasi kalat babae. Ato sa bali, babae ta. Di mo lang mo. Ada mo tinubiyak kahit. Nanda pa mas pasama ka na kami. Yung saan ko lang ayatan, sikat ayatan. Dapat gayam nobe mo, napay para arman na. Sige nga dan, bye-bye. Lukot to yun. Kapungtot na kindi. Maluksaw Nabayag agraaram. Apat kahit mga sawan, na mahala na amin kahit na basta, mahala na amin arman ng babae. Ipuwera na. Nagkahawit ak nga rod man. Biyernes, kasi lang man lang idi basbasak pala ang mano. At akasarap dito yung syudad. Gawit ak namin ti Rinabii. Mala. Mga mabalin to ka? Kadan tumatang kutsek. Yung tiyakbat pa amog banayo. Manong nimi Sabado, nakman di sentro ko na. Sentro ti Ilimi. Ang damang pagkukatangan. Nalipatak iti lawag. Di syudad. Iti dagsarding ang dagsarding manong naming lugan. Ay, dasa pa panam. Rodel? Lugan mo na ito. O, ini si pagkarkarga kita ko. Nateng no inak ibagsak. Uno, daduma pa nito pa. Pag pasari babod, pag lugang ko, pasari kalding. Yung madalos. Dito siya, iyan ko. May kantoy. Lugang kantoy. Haalangan ba mapangenta ang likod. Kinawan linong na. Sige. Kaya ko.
Yung naka-short ka. Narwaman kami nga short. Dati-dati man ang short tak, ba? Kaya mo hanggang short no mapangat sentro. Aman ni ka di. Mayat mapnagdagit na lalaking magkita ka. Yung mayat legs mo. Uy, baka aprusam. Mabayin na ka mga apros talupong. Nakirsang di takulap ko. Gabot ka trabaho. Sumagitam. Paiso ang kirsang takulap mong boso ha. Nada kita. Pasaray, gabot ka trabaho, aglapitog. Hindi mo kami ni baybayan natin, bagim. Kapungarot ka doon ang trabaho. Awang ka doon maya? Katulungan? Yawan na, sisak lang. Di kapsat ko Ang umay da no, kasapulak ida. Ando mo umay no, may tulong na. Ninanang mo ngayon, kumusta? So, pwede man da, anduak. Tan. Mabaling ka din makadalong ta sa jacket intag merienda. Ang bamon. Baka ba ibayin ng kakuyog. Happy kung may ibayin ka. Nagdigos ka man. Kadigdigos mo man. Uno sikat mabayin. Ibayin mo tabagim. Sige. No, kayat mo. Kayat ko Bakit di nga saan? Nabanggam nga rod manon nimit may sa food chain nga dati ilimi. Nag-order. Okay man lahat order ko? Kahit ko. Kaya natin. Merienda na. Merienda natin. Kararagad tabay sige, kararagad na labay na. Manong Naimi. Inimalpas kami. Nawit lang Tawanan. CR. Sige. Manong Naimi. Naragrag tawalit na. Hindi nagtugawan na. Luto yan. Pantalon na kapay maragrag tawalit na. Ay nalak mano. Inukrad ko. Nagbangbang. Nagadungar. Ribot. Nagato. Api, itugtugod na? Ribot. Anto nga ribot natin Nabangbang na Lukwak mo na. Indolin ko yung bag ko manong na yung wallet mo. Ito ang sublintehan ko. Malas ko na yan. Abay, nakaragregak na ta. Di, wallet ko. Adaman pala ito, bayad ka. Si Kaman, baka dyan badla CR. Awaman. Baka ito, ibabang timat na lumo, mas buka, baka naragreg. Kinita ka rin sa dyan, awan. Ito nga, ingato kong sakit. Ingasti ko, tapatong ko. Awan, pati wallet ko kunak. Ngunit nagyan na. Naglakwak ko Talo nga baboy. Ngunit rin yan. Magana nga 50 na mil. 50,000. Talo nga baboy, 50,000. Anda na danon na nga sa Bali. 36 lang dyan naglakwak. Sa 12,000 nga rin may isa. Mahon. Alisto lang dati nga mapasubli. Alisto lang nga mapasubli, 50,000? Ay, nadanto man ngumay gumatang Ito mo ng kwartakon? Dito ni. Yan ta nagtugawam, nagaragrigan na. Thank you.
Oya, oya. Ika nga ti premium. Bamon. Sabi ko may premium na. Maitulat ta dyan yun. Ito na no. Ito ng birthday mo. Nalipaton di birthday ko. Ang birthday mo ka di. Kaminsanak lang, birthday di may isang upat na taon. February 29? Uy. Di Pierre. February 29. Ngayon no, after 28, no, March 1 na yun. So, di pa nag-celebrate ako. Bibilang ko lang ang 29 by lang. Ang pa lang ang Marso. Basta. May ito dyan nyo. Ano? Tumiga. Sabi ko, may kayo. Kumay ko pa siya rin. Sige. Kumay ko pa siya rin yung pagtatarak na, pagmulmulaam. Nag-short kan to Talaga mo, nag-short taklata. Ano nga rin? Dama pang ugatangan nila. Urayan kalatan. Kasi kada katangim. Ada. Pagkitaan tanto nga rod. Dito ito. Tasangon na, urayan na. Sige. Hindi agawin ako manong namin tulnog na. Sino nang itulod ka ni Rodel Tatang. Lugan na rin jay. Wen. Yung kinarga na dyan likod. Kanan sa tibabo niya, pids. Daduma pa ng ginatang na. Nagatutinagyan yung halit na tatang. 50,000. Naglakuan na kanon tika. Naglako ka naman ng tibaboy. Yang. Uri sa hanggang mo naggraduar. Ada tumakwartaan na pa'y. Hindi kita manulak sweldo. Kanya magangganan siya na. Init kahit mo sa Tang. Kanya arim kanya kapatak ng accountant. Sinarte ka na kon. Kalpasang imbagak nga saan ko kayat. Sinungarte kayat mo. Idadakambay lang ti high school tang. Isang sa ngayon ng marik na kinirode. Yung mga ko na kung di yung kayat. High school graduate lain. Yung ore high school graduate, nagkagat. Anak, hamimot ko kunakat, nga di mi kayat. Agdepende ka. Kari ka mawanak sa dibalay din ito nung bigat. Tapay, nagpasyarin dyan. Pasyarin mo lang ha. Pumasyar ka lang dyan. Huwin tata. Anong name napawawak. Wawak lang ang wow. Wow. Naglawang matkayam. Rodel. Kaya na nagijay. Kitkas pakita. Madamat pananganda nga kalding. Nakapupukda. Ada alad na. Kitkas ano, pananganda, inaladhan da rumor. Siyak di mangidanon ti kanenda. Kas makita mo. Ibidyo man, pintas, mayat. Ibidyo. Sila may isang farm. Mini farm. Nung nalawlawa ko man lang agad talaga nga farm. Pero baring na makagatang akton, di ba? Nalawlawang nga. Pag yan hindi kitarakin ko. Alis to lang urungak. Naglawa. Nagadutarakin mo, baboy. Sa nga pulo ba ka dyan? Sa nga pulo ba ka? Oy. Mabali ng ila ko. Nung maila ko amin agad sa nga pulo nga sa 75,000 ti maysa. 75? Naglako ka pwede sa nga suit may sabaka lang. Na talagang takal.
Tublyan man nga bagat I love you ta. Awanan, pinahay ko ni Vincent. Sinardingan na ko. Hapay, di mo kaya tipada mga accountant. Sikat kayat ko eh. May kariya ka di maglaing. Nabi ko nga may kari. Damat ni isang sangayan nga rik nakiding ang tatay pala ti high school, di ba? Kung napikadikiti ka eskolaan ta, kadadan nagkinawatan ta. Tara kasing sinit tunggal may sa kadata. I love you, Lily. I love you too, Di mo na akong daway manong name nariknak ti arakop ti may isa nga lalaki. Umuna akong daway manong name nariknak ti bara di bibig. Will you marry me? Kasung-sung ba't ka lang, will you marry me? Gaputan na kasagana kong mga asawa, oh. Adoor nang ko'y di bangko. Mukha, kaya nung balora maamin di kita makikita mo. Nalimit ka, milyonaryo. Naka-milyonaryo, iti kwarta. Ngayon, milyonaryo ang iti ayan. Nga paralain kayo ka. Hotel, let's go. Ito, ada abong-abong ko sa dyan. Mayat ijay. Kaya pa ipanok ti abong-abong? Anong arot kayat mo? Hotel? Loko ka. Kayat mo asawen? Mabalinin. Ala, hotel. Asawain ang pailangaw mo na. Manong na yung nagdinamagin nga dan relasyon mi kini Odel. Kaya manong na yung may damatan mga asawa. Ilakit ta. Anong arabalayan? Una ta, iso damit lagayap. Kamok hindi agad sabali nga para ti anak mi. Kahit ko, hindi agad talagang para na nga naggraduar ti kolehyo. Yung ore man sa nga naggraduar ti kolehyo ni Rodel, permit gagat na. Ken sa lukag na. Diskarte ako na. Alakit Anton ka anong rod, kaya't yun na ka, bagayon. Apo, napadaya da ito. Yan, nagkasawa kayo ito. Mano nga baka ti para siya barok. May isa lang, tatang. Ti baboy ti ado. Ken manok. Ado mat nating. Hello, sige, inton ka no. Ala, kasawa kayo. Isuda mitlaeng kunada manong numampay. Isla adayo nga da. Ibagbagada. Kaya tuntupay nga rin dahil nililimat, no? Naggraduar ni Lit College, kita nanat obra ni Rodel. Kung kunada ili. Ngayon, gapo manong name iti diskarte sa lukag pinagbaling asawa. Maminsa nga pulo. Maminsa nga pulo nga Rodel, iti may salaeng nakaskanyak nga accountant. Panagkalen manon nemi ti binangon mi nga paukod mi nga balay nga naiya paigid iti ingkalawan nga farm na. Intultuloy ng trabaho na manon nemi intultuloy ko ba't nagtrabaho iti may sabang. Opat manong nemi dakiti anak mi. Talo nga babae ken may isa nga lalaki. Nagdiretso nga aming upat ay talo nga babae manong. Gusto nga nakit lalaki, masapol nga lalaki ko na. So nga, idi adan na may kapat nga anak ko nga lalaki, nagpalagitak magtag. Dito nga rot, di ba kasalita ak, manong, da kami matlaeng, isoda matlaeng. No pa'y adda idi nalimad, ngarik na titunggal may sa kada kami. Hanga nalimad ata imbaga idi ni Rodel, manong naming I love you. Idi graduation with the high school. Kada kami matlaeng, tinaykari nga nag-asawa. Ni Rodel, tinsagot ni Apo Diyos kanyak, siyak mat tinsagot na keng kuwan. Ito yung nga dagyaman nga pagaya mo, Lily. Thank you, Lily. Thank you, Lily.